Wala lang ako kasayawan, sumasayaw pa rin. Kasi layo ko na sa grupo. Ganto si Chuper Sumayaw sa mga nanonood sa atin sa Love Radio app. Basta may bahig ka magturo. Ganun po yung mga steps ni Chuper. Tumuturo po ng ganyan. Alam ko na, turo step yung kanya. Hindi ko alam. Hayaan mo na. Babaguhin ko na tuloy. Mako-conscious na ako next time. Paano ba ako sumayaw? Sakto lang ako sumayaw. Gumagano ka lagi. Inislip mo yung buhok mo. Parang hindi tas papaypay ka muna. Init kasi. Nakakaloka talaga. But they're already pre-selected. Oh, pre-selected. Yeah, by the store owner. The store owners, okay, they are pre-selected already. Yeah. So they They are are frequent, expecting us tomorrow 8 a.m. They're expecting as early as 8 a.m. 8 a.m. tomorrow. So challenging for us. What do you think? What time will we end this? I'm afraid we will end. Yeah, boy! Yeah, Really? before you Buwo. I guess. Before mag-buwo. Meron kang pinagnanasaan dyan o meron kang gusto dyan sa office ninyo o dyan sa classroom ninyo? Bakit hindi mo subukan? Malay mo, naghihintay lang din siya. Diba? Malay mo ang sagot niya din sa'yo is, ikaw kasi. Kasi, Ikaw gano'n. kasi. Paano naman malalaman kung hindi mo susubukan? Malaki ba ang kanyang Ano? tutut? Malaki ba ang tutut ng recent ex mo? Hindi. Yes or no? No. No! Oh my gosh. At ito po ang TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Hindi na inaanto kasi hindi na. Oras natin mga Magagalit yung ex. Paano kami matutulog? Kabisyo, i-download mo na sa Apple Store at Google Play Store ang Love Radio PH, your #1 radio in full video. Always your #1 FM radio station.